sabi mo sa lipa, 33 hectares, tapos kinukural ninyo. How about Manila? I think this Manila Arena is already built up establishment. Manila Arena, nagawa po namin dati yan as cockpit. Hindi po nakapagsabong dyan. Santa Cruz, nakapagsabong lately lang nung pinayagan lang ng IATF. Matagal naka-stack yan, idle yung lugar eh. Kaya nga, kung matagal na rin itong walang CCTV. Wala po, kagagawa lang yan, Your Honor, bagong gawa lang yung arena na yan eh. Tapos inabot nga, ginawa yan nung wala pang COVID no, nung wala pang pandemic, kagagawa lang yan. Wala pa eh. Wala talaga. Pero meron na pinalagyan ko na ngayon. Ngayon, kung tignan nila, pinalagyan ko kasi ginagamit na po namin, Your Honor. Senator Lacson is recognized. Just a manifestation. I noticed that we've been straying away from the intent of this legislative inquiry. No, parang nakalimutan na natin yung mga nawawalan sa bungero. We're more interested in to hear from the PNP kung meron na silang progress sa investigation kasi ito yung medyo bitin last hearing. So, Yes, sir. I refer to you, Mr. Chairman. Yes, sir. Just an observation. Magdadalawang oras na tayo, hindi pa natin natatakil yung intent, the intent of this legislative inquiry, Mr. Yes, sir. I agree with you, sir. I agree with you. Pinagbigyan ko lang ito si Mr. Atong Ang kasi inimbita natin. Pinagbigyan ko lang magsalita. But can you wrap up? Mr. Chairman, Yes. before that, so that we can move forward, siguro, i-diretso na lang ni Mr. Ang yung sinasabi niyong conspiracy. Okay na, naintindihan na namin lahat yan. Problema sa ganito, tapos yung rules, ganito ang batas. Yung conspiracy, diretso mo na yun para malaman na natin. Doon tayo, para makapunta na tayo doon sa mga biktima. Kasi gusto rin parinig ng mga biktima yung conspiracy yung sinasabi mo. Go ahead. Yes, you can, pwede mo i-share sa amin yung conspiracy theory na sinasabi mo. May conspiracy against you. Okay, please share it to this committee. Dire-diretso na po lahat, oh. Ang ano ko po kasi. Kung gusto mo, di ba, you're asking for executive session. So, mamaya na yan. Sa executive session, sabihin mo. Okay, so... Kung pwede tayo mag-break lang ng mga 10 minutes. Okay. Kasi nila Senator Lacson para makita. Yeah, we can give it to you. Kasi may involved din ng mga magugulo rito. Yeah. But before that, I would like to recognize Senator Franklin Dillon. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Chairman. Just a few questions in relation to this, the subject of suspicion that about 31 of our Sabong aficionados have disappeared. The reports indicate, Mr. Chairman, that the motive for the abduction is fixing of the cockfights. Yun pong nangdadaya. In fact, ngayon, mayroon pong sinasabi si Mr. Ang, may conspiracy. So, sa aking tingin, tama po ba sabihin natin na malaki ang involved dito sa Isabong, kaya kailangan malinis ang pagpapatakbo ng industriya ito, matawag natin industriya. In other words, the stakes are so high that we must, the operators must maintain the integrity of the cockfights. Tama po ba yan, Mr. Along? Your Honor, yung tungkol dyan sa game fixing na yan, ito pala kailan maintindihan nyo. Pakisagot lang po. Importante sa atin. Hindi po. Pakisagot lang. Explain ko lang muna kung ano yung kinikita lang namin dito. Hindi po kami lumalaban. Out of 100%, kumukuha lang kami ng 5% lang. But before we go into that, gusto ko lang yung tinatanong natin, kailangan may integridad yung ating sabong para po tuloy-tuloy ang betting natin. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Kaya mahigpit po kami. Sa ngayon po, wala kami nakikitang game fixing sa amin. Dahil pagdating pa lang po naman, sinecheck na namin, pati mga tare. Pumapasok yung mga tao, lumalabas. Kung nagkakaproblema po sa labas, wala naman po nangyari patayan sa loob sa amin.
So, Okay. ang dami kasi senaryo, ang dami sindikato rito. Kapareho Okay. niya master agent, 1.2 million ang master agent namin. Master agent, gold agent, lahat. May kanya-kanya pong buhay lahat yan. Hindi po namin alam kung ano yung, siyempre nasa sugal sila. Yung iba nasa drugs, naghahalo-halo po Alright.